Camille Ann Miguel, ang fiancé ng kauna-unahang Pilipinas Got Talent Grand Champion, Jovit Baldivino. Pinakita ang pagsorpresa niya kay Jovit noong nakaraang Father's Day. Patuloy pa rin ang paghihinagpis ni Camille Ann Miguel sa pagkawala ni Jovit Baldivino na pumanaw noong December 9, 2022. Sa kanyang latest post, sinabi ni Camille Ann na wala nang lumalabas na luha dahil sa kanyang kakaiyak nitong mga nakaraang araw. Another bad morning again. I miss you, my love. Sobrang miss na po kita. Ubus na ang luha ko sa kakaiyak. Wala nang mailabas. Ani Camille Ann. Sinisisi rin niya ang 2022 sa nangyari sa kanyang buhay. 2022, isagad mo na yung sakit. Baka may idadagdag ka pa. Nakukulangan ka pa ata eh. Ang sabi ni Camille Ann. Ipinahayag ni Camille Ann ang kanyang malungkot na pananaw sa darating na bagong taon. Hinuhulaan niya na patuloy siyang masasaktan sa 2023 dahil sa pagkawala ng kanyang kapareha. Ayon pa kay Camille Ann, hindi niya makukuhang ipagdiwang ngayong taon ang Pasko at maging ang parating na bagong taon. Walang Pasko o bagong taon na magaganap. Wala pa man din ang 2023, ang pangit na agad ng bungad. Ani Camille Ann. Bukod dito, nag-upload si Camille Ann ng mga iba't ibang masasayang throwback photos kung saan makikitang magka-holding hands sila ni Jovit na nagpapakita kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Maraming netizens ang nalungkot matapos makita ang bagong post ni Camille Ann. Nagpamahagi rin si Camille Ann ng isang throwback video ng special moment nila ni Jovit Baldivino kung saan sinurprise ni Camille Ann si Jovit ng Father's Day. Nag-react naman si Jovit sa sorpresa ni Camille Ann sa Father's Day sa pamamagitan ng pagyakap at paghalik sa kanyang partner. Matatandaang may anak ang yumaong singer sa dati niyang partner na si Shara Chavez. Gayunpaman, sinabi ni Camille Ann sa kanyang mga naunang post na bago namatay si Jovit ay nagpaplano na silang magpakasal. Base sa ipinamahaging video clip, makikitang sobra ang pagmamahalan nilang dalawa sa isa't isa. Samantala, maraming netizens ang nag-alay ng kanilang pakikiramay at hinikayat si Camille Ann na manatiling matatag sa gitna ng kanyang pagdadalamhati. Ngayong araw, gaganapin ang Christmas party ng mga kasamahan ng namayapang singer na si Jovit Baldivino, pero inihayag ng girlfriend niyang si Camille Ann Miguel na hindi pa siya handang makipagsaya. Ngayon, Christmas party ng mga tauhan natin. Di ko pa kayang makipag-celebrate ng Christmas party sa kanila. Ani Camille Ann. Ayon pa kay Camille Ann, hinayaan na lang daw niya ang kanilang team na mag-asikaso sa party. Sa tulong ng mga team natin dito, may iraraos nila yon at naiintindihan nila na di ko pa kaya. Ani Camille Ann. Samantala, sinabi ni Camille na imbis na maibsan ang lungkot niya sa pagkawala ni Jovit Baldivino, ay tila lalo itong tumitindi. Since na-hospital ka, 20 days na tayo di magkasama. Pero lalong tumatagal, lalong humihirap at sumasakit. I promise to be strong and to be okay. Pero, sorry, love, I can't. Sobrang miss na kita. Dagdag pa ni Camille Ann. Narito ang buong post ni Camille Ann. Love ko, ito na naman ako. Hais, ano ba? Hanggang kailan ako ganito? Hanggang kailan ko mararamdaman to? Love, hindi ko pa din matanggap. Alam ko na sa tuwing umiiyak ako, pinapatahan mo ko. Kasi, ang bilis mawala ng luha ko. Kahit umiiyak pa ako. Love, help me nakayanin ko na let go ka. Para di ka na din mahirapan. Yun nga na buhay ka, pag nakikita mo, nasasad ako kahit ako yung may toyo. Ikaw nagsusorry para lang di mo makita na nasasad ako.
Lalo na siguro ngayon, alam ko araw-araw mong nakikita yung pagkalugmok ko na alam kong ayaw mo. I promise to be strong and to be okay. Pero, sorry, I can't. Sobrang miss na kita since na-hospital ka. 20 days na tayo di magkasama. Lalong tumatagal, lalong humihirap at sumasakit. Ngayong Christmas party ng mga tauhan natin, di ko pa kayang makipag-celebrate ng Christmas party sa kanila. Pero sa tulong ng mga team natin dito, may iraraos nila yon at naiintindihan nila na di ko pa kaya. Mahal na mahal po kita at di ako magsasawang mahalin ka hanggang sa huli, love ko. Kamakailan lang ay ipinatattoo ni Camille Ann Miguel sa kanyang kanang braso ang mga mata ng namayapa niyang boyfriend na si Jovit Baldivino. Ibinahagi ni Camille Ann ang isang video ng kanyang bagong tattoo. Gone but never forgotten. I love you forever, love ko. Ani Camille Ann sa caption niya. Ayon sa ulat, ipinagawa ni Camille Ann ang tattoo sa artist na si JFF Blanc ng Alangyalan, Batangas. Samantala, humingi ng paumanhin si Camille Ann Miguel sa ina ng namayapang boyfriend na si Jovit Baldivino na nagdidiwang ng kanyang kaarawan noong Huwebes, December 22. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Camille Ann kay Ginang Cristeta Baldivino na wala na siyang bagong larawan ni Jovit na maipadadala rito. Kada mag-chat po kayo sa akin at hahanapin si Bundoy, ay sisindan ko lang po kayo ng pic niya at maiibsan na po ang pagkamiss niyo sa kanya. Sorry mama, kasi ngayon lumang alaala na lang po ang maisisend ko sa inyo. Ani Camille Ann. Pinapalakas din ni Camille Ann ang loob ng Ginang sa birthday nito. Narito ang buong mensahe ni Camille Ann sa ina ni Jovit Baldivino. Mama, maligayang kaarawan po. Ano man pong pagsubok ang hinaharap natin ngayon, ay sama-sama po natin itong malalampasan. Hindi po ganun kadali, pero kasama niyo po ako. Unti-unting makayanan anuman po itong matinding pagsubok na to. Lagi niyo po pakaingatan kalusugan niyo. Alam ko po mama na sobrang nahihirapan din po kayo. Dahil kada mag-chat po kayo sa akin at hahanapin si Bundoy, ay sisendan ko lang po kayo ng pic niya at maiibsan na po ang pagkamiss niyo sa kanya. Sorry mama, kasi ngayon lumang alaala na lang po maisisend ko sa inyo. Mama, isipin niyo lang po andito lang si Bundoy sa bahay para di po kayo malungkot masyado. Ako po, iniisip ko lang na matuloy siya sa ibang bansa kahit na po alam namin natin kung nasaan talaga. Mahirap po labanan ang katotohanan pero kailangan. Mahal na mahal ko po kayo mama. Laban lang po Mama Cristeta Baldivino. Mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na video updates. Maraming salamat po!